In Romualdez, members of the cabinet that have joined us here this afternoon, uh, both who are part of the delegation and uh, those who are going to stay behind to hold the fort. Um, Pasay, Pasay District Representative Antonio Calixto, uh, the Philippine Ambassador to the United States, uh, uh, Babe Romualdez. Pasay City Mayor, Mayor Imelda Calixto Rubiano, the uh, AFP Chief of Staff, uh, Romeo Browner, and the Major Service Commanders here today, Philippine National Police Chief, General uh, Benji Acorda, of course, uh, our First Lady. Uh, good afternoon. <laughs> Fellow workers in government, ladies and gentlemen. Uh, I am leaving today uh, to go to Indonesia. To attend the 43rd ASEAN Summit and related summits at the invitation of the chair of ASEAN this year, President Joko Widodo of Indonesia. Once again, I will use this opportunity to advance Philippine priorities in ASEAN and work with our other ASEAN member states, not only in addressing the complex challenges facing the region. But also in pursuing opportunities for ASEAN as an epicentrum of growth. My participation will highlight our advocacies in promoting a rules based international order, including in the South China Sea, strengthening food security, calling for climate justice, tapping the potential of the digital and creative economies. Protecting migrant workers in crisis situations, as well as combating trafficking in persons. The second ASEAN Summit for this year provides a strategic opportunity for ASEAN to, deep, to deepen its robust partnerships with Australia, Canada, India, China, Japan, Korea, the United States, and the United Nations. We will foster cooperation with these countries in areas such as trade and investment, climate action, food security, clean energy, and maritime cooperation. I will also participate in the ASEAN Plus Three and East Asia Summits, during which we will discuss developments in the South China Sea, the situation in Myanmar, and the conflict in Ukraine, as well as on other major power rivalries. I will also take the opportunity to meet the bilateral partners at the sidelines of the ASEAN Summit to advance cooperation that will benefit our national priorities. As a founding member, ASEAN has always been closely intertwined with Philippine foreign policy. My administration will continue to ensure that our constructive engagements with ASEAN, our dialogue partners, and stakeholders serve our national interests and the well being. of the Filipino people. Haba po kami ay nasa Jakarta, ay walang tigil po ang aming pagtutok sa sitwasyon na ngayon na ating hinaharap tungkol sa bigas. E, sasamantalahin ko na po itong pagkakataon na ito upang magpaliwanag kung ano ba ang mga nangyayari sa sektor ng bigas at kung ano ang ginagawa ng inyong pamahanan. Tayo po ay sa lahat ng pag-aaral ng Department of Agriculture at lahat ng ibang ahensya ng pamahalaan. Hindi namin makita kung hindi namin makita ang magagandang dahilan kung bakit tataas ang presyo ng bigas ng ganito. No, lumalampas na 50 pesos ang bawat isang kilo. Ngayon, sa pag-aaral namin, ang dahilan lamang dito ay talagang nandyan ang mga smuggler at saka ang mga hoarder. Ako po, sang, uh, sa aking pag-iisip, ang aking uh, pag-approach pagkadumating sa ekonomiya, ay nais kong, sa hanggat maaari ayaw kong pakialaman ang merkado. At pabayaan natin, let the market do its work. Ngunit, ay pinapakialaman na ang merkado natin kaya't kailangan pumasok ang pamahalaan at ito nga ang aming ginawa ay tayo ay naglagay ng price ceiling para sa presyo ng bigas. At uh, pangalawa, kailangan ko po, kaya patuloy po ang ating magiging uh, uh, kampanya sa paghuhuli ng mga smuggler, sa paghuhuli sa mga holder tuloy-tuloy yan. Ngunit sa ngayon, eh kailangan na masyado ng matagal hindi bumabawi ang merkado, nahirapan na ang tao. Kaya napilitan ang gobyerno na pumasok at magsabi na maglagay tayo ng price control para naman naghihirap na ang tao. Dapat naman, eh, huwag na natin dagdagan ng ilang kahirapan. Pangalawa po, kailangan ko may paliwanag. Ito po ay pangsamantala lamang. Hindi ito tatagal. Pagdating, tayo'y umaani na ng palay. Maanin na tayo ng palay dito sa Pilipinas. Tapos na ang uh, ang uh, ang season. At uh, um, kaya uh, pagdating ng panahon, papasok pa eh, meron tayong mga inimport na bigas. Sabay-sabay napapasok yan. At makikita, basta't ilalagay namin, dadali natin sa palengke, pabayaan uli natin ang presyo ng bigas na maghanap ng sarili niyang presyo. Ngunit, dahil talagang malaki ang supply, magandang supply, eh makikita natin na makokontrol ng market yung presyo ng bigas. Pangatlo, naunawaan namin kaagad mula sa simula ng usapan tungkol sa price control sa bigas, naunawaan na namin at nakita kaagad na merong mga retailer na may ipit. Dahil sila ay bumili ng mahal na ng bigas, ngayon ay mapipilitan sila maipagbili yung mahal na bigas sa murang halaga. Kaya alam namin 'yon. Kaya gumawa kami, meron tayong plano. Sa kasalukuyan, ang ating DTI, ang ating Department of Agriculture ay gumagawa ng listahan ng ating mga Uh, ng ating mga re rice retailers, yung mga association ng mga rice retailer, kung sino man ang mga rice retailer. At habang ginagawa yan, kinakalkula rin kung ano ang magiging lugi ng mga rice retailer dahil nga sa price cap. Kaya ang DSWD naman ay tiniyak namin na meron silang pondo ihanda upang